susundin anuman ang suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin anuman ang suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, hanggang dulo. Mananatili anumang hamon, ikaw pa rin ang Panginoon. Tatapusin ang takbuhin sa kaharian mo'y ika'y makapiling. Praise the Lord. Amen. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Behold how good and how pleasant it is for brethren to dwell together in unity. Amen. We are united now to praise and worship our God. Pero bago po tayo dumako sa ating pagpurit, pagsamba sa ating Panginoon, ngitian po muna natin ang ating mga katabi. Let us sing this song, Smile. You look so beautiful. Amen. Kahit nakamas po tayo, hayaan natin na makita ang ngiti sa ating mga mata. Amen. Sabihin po natin sa ating katabi. You look so beautiful. Smile. You look so wonderful. Smile, my brother. Smile, my sister. In everything, give thanks to the Lord. Smile, my brother.
In everything Amen. give thanks Once to more. the Let's Lord. smile with one another. Smile, you look so beautiful. Smile, you look so wonderful. Smile, my brother, smile, my sister. In everything give thanks to the Lord. Smile, my brother. Smile, my sister. In everything give thanks to the Lord. Amen. Hallelujah. Let's all pray. Hallelujah. Oh, hallelujah. Heavenly Father, we give you thanks and praise, Lord, for this morning. Truly, Lord, this is the day that you have made and we will rejoice and be glad in it, oh God. Lord, ang aming po mga puso sa oras na ito ay nagkakaisa na nagpupuri, nagdadakila, nagpapasalamat sa inyong dakilang, Lord, pangalan, O God. Salamat po, Diyos, sapagkat alam po namin na sa umaga pong ito, Lord, ang inyong banal na presensya ay nasa aming kalagitnaan. Father, as you have promised, where there are 2 or 3 gathered together in your name, there you are in the midst of them. Even, O God, ang mga kapatiran na nasa kanilang mga tahanan, Panginoon. Father, salamat. You are not limited by distance or space, O God. And your presence is there, Lord. Sapagkat sila po ay nakikiisa, Panginoon. Gathering together, Lord. Hallelujah, sa oras na ito. And Father, continue, Lord, to be with us. Hayaan niyo po na inyong Santong Espiritu ang siyang manguna sa aming kalagitnaan. You are our great teacher in everything. Teach us how to praise and worship God in spirit and in truth. Oh, Father, let your atmosphere of praise and thanksgiving manifest in this place in the name of Jesus. Lord, pagkaisahin niyo po ang aming mga puso, Panginoon. Ang aming po mga papuring ihahandog, Panginoon, sa inyo ay maging isang mabangong samyo, O Diyos, na magiging luklukan niyo sa aming kalagitnaan. At sa oras din pong ito, Lord, patuloy kami nagpapakumbaba sa inyo. Naamin namin na kung wala ka, wala kaming magagawa. Lord, to continue to cleanse our heart. Continue, Lord, to, Lord, let your robe of righteousness be clothed unto your children right now. Upang, Lord, sa pagpasok namin sa trono ng inyong kalwalatian, hindi po ang righteousness namin na makita nyo, kundi ang righteousness lamang na nanggagaling sa inyo. Open our hearts, O God, maging isang matabang po, Lord, lupa ito, Panginoon, upang ang salita nyo na maihahasik ay tunay nga, Lord, na lumago, Panginoon, tumubo at magbunga, O God. Lord, hallelujah, open our spiritual eyes that we may behold the wonders of your law, God, sa umaga pong ito. Marami pong salamat, Lord. Hayaan niyo po na ang aming pong salita niyo, na aming pagsasalusaluhan, ay makuha namin ang aming portion, Panginoon. Yes, O Lord, let your revelation, O God, be manifested unto your people. Salamat, salamat, Lord. At sa oras na ito, tunay nga, Panginoon, kami po ay sama-sama na magpupuri, magdadakila, magtatanghal ng inyong banal na pangalan. Sa pangalan ng aming Panginoong Jesus, we give you all the glory, honor, and praise. In Jesus' name, amen and amen. Thank you, Lord. Amen. Truly, God's goodness, God's faithfulness is new every morning. Di ba po? Hindi siya by month, by week, but every day sa bawat pagising po natin, yung kabutihan po ng Diyos is nararanasan po ng bawat isa. Amen, church? Amen. Kaya po sa umaga po ito, let's give God our best worship. Di ba po? Let us lift our hands, lift our voice, and let's say to God, Lord, truly you are good, O God. Oh, yes, Jesus. Your kindness leads me to repentance. Your goodness draws me to your side. And your mercy calls me to be like you. And your favor is my
Your kindness leads me to repentance. And your goodness draws me to your side. And your mercy calls me to be like you. And your favor is more than light. And every day I'll awaken our praise and pour out a song from my heart. And you are good. You are good. You are good. Your mercy is forever. 'Cause you are good. You are good. You are good. Your mercy is forever. Oh, come on and sing. Oh, good. Oh, we declare your goodness, God. We declare your faithfulness. Oh, good. Your mercy is forever. 'Cause you are good. You are good. You are good. Your mercy is forever. Oh, you are good in good times and bad. Oh, your faithfulness, Lord, it endures forever. Your mercy, your loving kindness, Lord, every day are in our lives, Lord. We experience it, Lord. So here we are. We will sing. We will give thanks to you. Your kindness is forever. Your goodness is forever. Your mercy is forever. Forever. Come on, church. Let's sing. Your kindness is forever. Your goodness is forever. Your mercy is forever. Forever. Your kindness is forever. And your goodness is forever. Your mercy is forever. Forever. 'Cause you are good. You are good. You are good. Your mercy is forever. 'Cause you are good. You are good. You are good. Your mercy Oh, come on, church, let's sing it with all our hearts. You are good. You are good. You are good. Your mercy. Yes, Lord Jesus. Oh, thank you for your goodness, Lord. Oh, truly, here we are, Lord. As proof, oh God, of your goodness, your faithfulness, oh God. Oh, yes, Lord Jesus, here is our life, oh God. Thank you, Jesus. Yes, Lord. You're so Oh, you are good. hallelujah. You are Yes, Lord. We lift your name on high. good. Exalt your name. Oh, yes, Lord Jesus. Hallelujah. Come on, church. Yes, Lord. Oh, Praise give you, thanks to Lord. the Lord. Bless you, Lord. Worship the Lord for his goodness. Worship the Lord. Yes, Thank you for your goodness. Yes, Lord. Thank you for your We bless your name. faithfulness. We honor you, Lord. We worship you. Oh, Hallelujah. we Let your worship presence move in our midst. Let your you. goodness, let your We mercy. adore you. Hallelujah. Hallelujah. We glorify
for your presence, oh God, for your faithfulness, for your mercy, for your love, oh God. Oh God, na nararanasan ng bawat isa, oh God. Truly, oh God, this day, oh God, we will lift our praise to you, oh God. Tunay nga, oh God, ikaw po ang mapurihan, madakila sa umagang ito, Panginoon. Sa iyo po ang aming papuri, pagsamba sa pangalan na iyong anak na si Jesus. Amen! Amen! Amen, church. Patuloy po tayong sasamba. Patuloy po tayong aawit para sa ating Panginoon. Amen. Tayo po ba handa ng pagpuri sa ating Diyos? Yes, Lord. Ating pong buong puso ay bukas na sa pagpupuri sa ating Panginoon. Amen. So sa umaga pong ito, we will declare that our God is an awesome God. Amen. Amen. Tayo umawit, magpuri sa ating Diyos. Here in this house of the great King, so we've come together now. We've come together now to worship Him. This house is built on Christ's earth, and cannot be shaken, cannot be shaken, cannot be shaken. Sing, God is awesome, God is awesome in this place. We sense His presence as we sing His praise. There is power here for miracles. Set the captives free, make the broken. Come on, church, we will sing. God is awesome. He is awesome. He's so awesome. God is awesome in this place. House of the great King, Lord, we come together now. We've come together now to worship Him. This house is built on Christ's rock, cannot be shaken, cannot be shaken, cannot be shaken. So God is awesome. God is awesome in this place. Sense His presence as we sing His praise. There is power here for miracles. Set the captives free, get the broken. Come on, church, we will declare. God is awesome. He's so awesome. He's so awesome. God is awesome in this place. Oh, sing, God is awesome. God is awesome. So awesome. God is awesome in this place. Yes, Lord. You are an awesome God. I found where I belong. I'm a living stone. Sing in this house. I will belong. Come on, church. Lift up your voice. Say, I found where I belong. I'm a living stone. In this house. In this house I will belong. I found where I belong. I'm a living stone. In this house I will. Oh, once again I found where I belong. I'm a living stone. In this house I will grow. There is power here.
for the Lord. Yes, God is here. Oh, lift up your voice. Sing it out of your heart. Open our eyes, Lord. We want to see you. Open our hearts, Lord. We want to know you. Open our ears, Lord. We need to hear you. So Jesus be revealed. Jesus be revealed. Oh, come on, we will celebrate. Give your best praise. Give your best worship. Open our eyes. Open our eyes, Lord. We want to see you. Open our hearts, Lord. Open our hearts, Lord. We want to know you. Open our ears, Lord. We need to hear you. Jesus be revealed. Jesus be revealed. Jesus be revealed. God is here. God is here. God is here. He is here. Oh, we join in to see Jesus face to face. God is here. God is here. God is here. God is here. He is faithful. We join in to see Jesus. Oh, Jesus, Spirit is. Open the gates, Lord. Say, reveal your glory. Open the nations. Open the nations. Establish your kingdom. Open the heavens. Pour out your spirit. Oh, Jesus. Jesus be revealed. Jesus be revealed. God is here. God is here. God is here. He is here. Oh, we join in to see Jesus face to face. God is here. God is here. God is here. He is faithful. We join in to see Jesus. Oh, Jesus, Spirit is. Come on, church, lift up your voice. Worship the name of Jesus. Holy, we cry, holy, hallelujah. God is here. Come on, church, we will sing holy, holy. We cry, holy, hallelujah. God is here. Sing holy, are you Lord? Holy, we cry, holy, hallelujah. God is here. Sing holy, holy, we cry,
running to see Jesus. Oh, Jesus, yeah. Oh, oh, oh. Lift up your voice and say, oh, sing it loud. Oh. And He deserves the highest praise. He deserves all the glory and honor. Kaya po patuloy tayong awit. Sino pong pagod na? Wala pa. Tayo po ay patuloy na sasamba sa ating Panginoon. Amen! Every praise to our God. Every praise is to our God. Everywhere to worship with one accord. Sing every praise. Every praise is to our God. Sing hallelujah. Sing hallelujah to our God. Glory hallelujah. Hallelujah to our God. Sing every praise. Lord, every praise. To our God. Once again, church, we will sing every praise to our God. Every word of worship with one accord. Sing every praise, Lord, we give you praise. You alone. Oh, sing hallelujah. To our God. Glory, hallelujah. Every praise, Lord, every praise to our God. We will sing higher every praise is to our God. Every word of worship with one accord. Every praise, give you all the praise. You alone are God. Oh, shout hallelujah. Sing hallelujah to our God. Glory, hallelujah to our God. Every praise, oh, we give you praise. To our God. Once again, we will sing higher every praise is to our God. Every word of worship with one accord. We give you praise. Oh, every praise to our God. One shout. Sing hallelujah, sing hallelujah to our God. Glory, hallelujah to our God. Every praise to our God. Oh, we will declare this. God, my Savior, God, my healer, God, my deliverer. Yes, He is. Yes, He is. God, my Savior, Lord, you're my healer, my deliverer. Shout yes, He is. Yes, He is. Yes, He is. Every praise is to our God. Lord, every word of worship in one accord. Sing every praise. Lord, we give you praise. You alone. Oh, shout hallelujah to our God. Glory to our God. Every praise to our God. God, sing it. God, my Savior.
every praise is to our God. Every word of worship, every one of hope. Every praise, every praise, every praise, every praise to our God. Oh, we sing hallelujah to our God. Glory, hallelujah to our God. Every praise, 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 Lord, every praise, every praise, every praise, every praise, every praise is to our God. Come on, worship the name, praise the name of Jesus. Oh, we give you all the glory, we give you all the honor, Lord. Glory, glory to your name. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Lord, for your presence. Oh, we glorify your name. Oh, yes, Lord. Panginoon, sa umaga pong ito, patuloy kaming lumalapit sa iyong harapan. Lord, truly, that every praise belongs to your name. Lord God, sa umaga pong ito, patuloy namin idideklara how good you are in our lives. Lord, dahil alam namin, every day of our lives, you are doing something. Thank you, Jesus. And we will continue to declare that you are an awesome God, Lord. Thank you, Lord. I love you, Lord, and your mercy never fails me. All my days I've been held in your hand. Come on, sing it with all of your hearts. From the moment that I wake up until I lay my head, I will sing of the goodness of God. Once again, sing, Lord, I love you. I love you, Lord, and your mercy never fails me. All my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, I will sing of the goodness of God. Sing all my life, Lord. And all my life you have been faithful. Yes, Lord, all my life. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. I love your voice. I love your voice. You have led me through the fire and darkest night. You are close like no other. I've known you as a father. I've known you as a friend. And I have seen the goodness of God. Sing all my life, and all my life you have been faithful. Lord, all my life, and all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. Sing all my life, Lord, and all my life you have been faithful. Come on, church, we will declare all my life, and all
Your goodness is running after, it's running after me. With my life laid down, I surrender now. I give you everything. Your goodness is running after, it's running after. We will declare your goodness. Your goodness is running after, it's running after me. With my life laid down, I surrender now. I give you everything. Your goodness is running after, it's running after me. And all my life you have been faithful. Yes, Lord, sing all my life. And all my life you have been so good. And every breath that I am made, we will sing, I will sing of the goodness of God. My life, Jesus, and so my life you have been faithful. And so my life you have been so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. I will sing of the goodness of God. Lord, we will sing, I will sing of the goodness of God. Yes, Lord. We will not complain, Lord, because God will make a way. I have this confidence because I've seen the faithfulness of God. Still inside the storm, the promise of the shore. Oh, we will trust your power. I trust the power of your word. Enough to seek your kingdom first, beyond the barren place, beyond the ocean away. We will sing. When I walk through the waters, I won't be overcome. When I go through the rivers, I will not be drowned. My God will make a way, so I am not afraid.
always beside me. No shadow, no valley, where you won't find me. No, I am not afraid. Come on, church, people declare. Before me, behind me. Lord, you are always beside me. No shadow, no valley, where you won't find me. No, I am not afraid. I am not afraid. No, I am not afraid. Oh, lift up your voice and say, before me, behind me, always beside me. No shadow, no valley, where you won't find me. No, I am not afraid. Sing it again. Before me, behind me, always beside me. No shadow, no valley, where you won't find me. No, I am not afraid. I am not afraid, Lord. No, I am not afraid. When I walk through the waters, I won't be overcome. When I go through the rivers, I will not be drowned. My God will make a way. I am not afraid. I am not afraid. When I am in the fire, I will not feel afraid. I stand before the giant, declaring victory. My God will make a way, so I am not afraid. Come on, continue to lift your voice, lift your praise, lift your worship unto the Lord. We will not be afraid, for He is always with us. He will never leave us nor forsake us, Lord. Thank you for your goodness. Thank you for your presence, Jesus. Glory, glory to your name. Yes, Lord. We worship you, Lord. Thank you, Jesus. Come on, people of God. Let us worship our God. Yes, it is good to be in the house of the Lord, where the presence of the Lord is. Yes, Lord. We worship you, Lord. We honor you, Lord. We glorify your name. We bless your name, O God. Hallelujah. Yes, people of God, God inhabits the praises of His people. He alone is worthy to be praised. Nauuwaw ang Diyos sa ating pagsamba. And every time we worship our God, the presence of the Lord is moving. The Lord is here. The Lord is here. Yes, hallelujah, Lord. Come on, people of God, raise up your hands. Worship our King, our Lord, our Master. Yes, and feel the presence of God, the touch of the Holy Spirit. Yes, hallelujah. Yes, oh Lord. Hallelujah, hallelujah. Our God is enthroned, for you are God alone, O God. Yes, O Lord. For you are God alone, from before times began. You are on your throne. You are God alone. You are God alone. You are God alone, from before times began. You are on your throne. You are God alone. And right now, in the good times
the good times and bad. You are on your throne. You are God alone, unchangeable. You're unchangeable, unshakable, unstoppable. That's what you are. Unchangeable, unchangeable, unshakable, unstoppable. That's what you are. Unchangeable, you're unchangeable, unshakable, unstoppable. That's what you are. You are God alone from before times began. You are on your throne. You are God alone. In the good times and bad, you are on your throne. You are God. And right now, in the good times and bad, you are on your throne. You are God alone. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Receive all the praises of your people. Receive all the honor, the glory, Father God. We give you praise. We give you honor and glory. In Jesus' mighty, mighty name. Amen. Amen. Bigyan po natin ng malakas na palakpak ang ating Panginoon. Amen. Maupo na po ang bawat isa. Thank God. Praise God. Napakasarap pong manahan sa presensya ng Panginoon. Hallelujah. Na-enjoy po ba natin ang presensya ni Lord? Amen? Praise God. God is here. The Holy Spirit is here. And I believe that God will do greater things upon each and every one. It is good to be in the house of the Lord. Salamat po sa buhay ng bawat isa. Ito po isang malaking karangalan sa akin na makasama po kayong lahat, ang ating pastora. No? At Pastor Lito, asan na siya? Ayun. Ayan. Kuya Ray. Ayun, nasa likod. Ayan. Praise God sa buhay po ng bawat isa. At salamat sa Panginoon dahil napakasarap po na makita na sama-sama ang mga anak ng Diyos ay sumasamba at nagpupuri sa Panginoon. Amen. No? I believe na may gagawin po ang Diyos sa buhay ng bawat isa sa atin. At I can see through my eyes of faith that God opened the heavens to pour out His blessing upon each and every one. Amen. Ang kinin po natin na ang langit ay bukas at handang ibuhos ang pagpapala sa buhay ng bawat isa sa atin. Palapakan natin ang Panginoon. Amen. Hallelujah. Praise God. At ngayon po ay unang linggo ng Marso at narito po tayo sama-sama upang i-celebrate ang kabutihan ng Diyos sapagkat napakasarap po na ang mga tunay na mga anak ng Diyos at mananampalataya ay sama-samang sumasamba at nagpupuri sa Kanya. Ano po? So kaya sa oras na ito, dadako na po tayo sa pag-aaral ng ating salita ng Diyos. Praise God. Buksan po natin ating mga Bible sa aklat ng Salmo. Psalms chapter 24 verse 3, 4, and 5. Ito po ang tema po natin this month. At dito po tayo lumalakad at tumatakbo ang mga J. Blue family na maging sa Oriental Mindoro. Na meron po tayo doong gawain sa Calapan, sa Baco, sa Nauham, sa Bulalakaw, yung po yung dulo ng Oriental Mindoro. Ano po? At sa Kamansihan, sa Bonbon, ayan po, at maging sa Alaminos, Pangasinan, sa Anda, sa Buwed, no? Diyan po ang ating maggawain at dito po sa ating sa Bacoor. Amen. So, basahin po natin, pwede po bang tumayo, hindi lang ko ang lahat ay tumayo, bilang paggalang natin sa salita ng Diyos. Ayan. No? Psalms chapter 24 verse 3. Basahin po natin sabay-sabay. Who shall ascend into the hill of the Lord? Or who shall stand in His holy place? He that hath clean hands and a pure heart, who hath not lifted up his soul unto vanity,
nor sown deceitfully. Verse 5, he shall receive the blessing from the Lord and righteousness from the God of his salvation. Ang Diyos ang magpapala sa kanyang salita. Maupo na po ang bawat isa. Amen, amen. Praise God. Our topic this morning is about pure heart or the purity of heart, the heart, no? Ang kalinisan, ang kadalisayan ng puso. Ang sabi nung isang awit, mamaya po awitin natin 'yon, ano? Yung a pure heart, that's what I long for. A heart that follows hard after the pusong dalisay. Ayon sa binasa natin sa sulat po ni Haring David sa Salmo, no? Sino ang makaaahon sa bundok ng Panginoon? At sinong tatayo sa kaniyang dakong banal? Siya daw na may malinis na kamay at dalisay na puso. Siya na hindi nagmamataas ng kaniyang kaluluwa sa walang kabuluhan at hindi sumumpa ng may kabulaanan. Mga kapatid, mga magulang, sa huling araw na ito, makikita po natin ang iba't ibang klase ng tao na kapag tayo po ay nag-aral at pinagmuni-muni ang buhay ng maraming tao, lalo na sa panahon na ito, makikita natin kung ano ang merong puso ang tao. No? Kanya-kanyang paghahayag na mga saloobin, subalit ang tunay na isang mananampalataya ng ating Panginoon, kailangan makita ang kadilisayan, kalinisan ng puso. Dahil ayon sa sinabi ng binasa natin, who shall ascend into the hill of the Lord, or who shall stand in His holy place? He that hath clean hands and a pure heart. Sabi natin, pure heart. Once more, pure heart. Pure heart meaning, being pure, no? In heart involves having a singleness of heart toward God. Being pure in heart involves having a singleness of heart toward God. A pure heart has no hypocrisy. Yan po ang isang may dalisay na puso. No? Walang pagpapaimbabaw o pagbabalat kayo. No guilt or panlilinlang. No hidden motives. No? Wala siyang itinatagong masama o pangit na motibo. Yan ang mayroong dalisay na puso. The heart is the center of who you are. No? The heart is the center of who you are. This means that with all of your being, you should be pure. Kailangan po sa buong pagkatao natin talagang makita ang kadalisayan, kalinisan ng ating puso. Na kaya nga po, hindi ibig sabihin, lahat naman ng tao, wala naman talagang perfecto. Tama po ba? Amen. Pero sa harapan po ng Diyos as a Christian, no, kailangan na maipakita natin sa paligid at sa mundo na tayo bilang mga mananampalataya ng Panginoon, being pure does not mean being flawless. No? Hindi ibig sabihin pagka puro ka na ay hindi ka na nagkakamali o wala ng kapintasan. Lahat naman tayo may pagkukulang. Amen po ba? No? Kaya nga po, sabi ng Matthew chapter 5 verse 8, blessed are the pure in heart, for they shall see God. No? Mapalad ang may malinis na puso dahil makikita niya ang Diyos. 1 Samuel 16:7, man looks at the outward appearance, but the Lord looks at the heart. Ang tao nakatingin niya sa anyong panlabas, pero ang Diyos nakatingin sa ating mga puso. Amen po ba? Dito siya nakatingin sa ating loob. The Bible also teaches us, ang Biblia po ay nagtuturo sa atin about purity of heart. Na kailangan po ang isang tao magkakaroon lamang talaga ng kalinisan at kadalisayan ng puso kapag natutunan niya ang salita ng Diyos. No? Dahil po ang salita ng Diyos, ito po ang naglilinis ng puso ng tao, nagbabago ng buhay ng tao from inside to outside. No? Sa loob ng gagaling ang pagbabago palabas. Kaya nga po, mahalaga po na malaman ng isang tao na kailangan pa lang magkaroon siya ng kadalisayan ng puso. Dahil ang kalinisan ng puso, yan ang sikreto para makita natin ang Diyos. Amen po ba? No? Naitanong na po ba natin sa ating sarili? No? Sino ba ang taong may dalisay na puso kaya? Sino kaya ang taong may malinis na puso? No? Minsan mayroon tayong nakahalubilo at nakakausap na iba't ibang uri ng tao. Kumisan, makakasama mo ng biglaan na hindi mo pa lubos na nakikilala, no? Hindi mo ka isang espiritu. The more na siya'y nakakasama mo, in 1 month, 3 months, 6 months, no?
Doon mo siya makikilala kung ano ang tunay na laman ng kanyang puso. No? Ang ating isang pastor, nakasama ko po siya dyan sa City Hall, for how many times kami nagkakaroon ng fellowship, at siguro dahil sa aming pagsasama ng ating pastor, nakilala niya kung sino ako. Kaya nga isang malaking karangalan sa akin na makasama po ninyo, no? Na sa dinami-dami ng ating makapastoran sa Bacoor, ay isa po ako, no? Sa ipinakita ng ating pastora upang makasama po ng bawat isa. Amen po ba? No? Palapakan nga po natin sandali ang Panginoon. Amen. No? Ano ba ang marka ng isang merong malinis na puso? Marks of a pure heart. Dito po ang ating pag-aaralan. Marks of a pure heart. Number 1, the marks of a pure heart, ang marka o sign ng isang may malinis na puso, it is a heart that is stored up by the Word. Ang isang pusong may dalisay, ang isang pusong malinis ay isang pusong napanahanan, no? Naukitan ng salita ng Diyos. Sapagkat ang isang tao hanggat hindi naririnig ang salita ng Diyos, hanggat hindi nalilinis ng salita ng Diyos, at ang salita ng Diyos hindi na-store up sa kanyang puso, ang pusong yon ay mananatiling marumi sa harapan ng Diyos. No? Anong sabi ng Bible? Psalms 119 verse 11. Ang sabi po rito, I have stored up your word in my heart that I might not sin against you. Sabi po ni Haring David, itinatago ko ang salita mo, nilalagay ko sa aking puso upang hindi ako magkasala. At sa King James Version, ito po ang pagkakasalita, thy word have I hid in my heart that I might not sin against thee. Panginoon, ang salita mo itinatago ko sa aking puso upang hindi ako magkasala. Kaya nga po ang salita ng Diyos, pag ito ay natanim sa puso ng isang mananampalataya, narinig niya ang mensahe ng Diyos. Salamat sa Panginoon dahil nung unang araw na makadalo po kayo sa gawain ng Panginoon at tinuruan tayo ng ating pastor, ng ating pastora, ang salita ng Diyos pumasok sa ating puso. Ito yung naglinis, ito yung nagbago ng ating kalooban. Amen po ba? No? Kaya nga, ang isang taong may malinis na puso o dalisay na puso ay isang taong ang salita ng Diyos ay naiukit, naitanim sa kanyang puso. At kapag nandyan ang salita ng Diyos, kahit kung minsan tayo ay nagkakamali, no, ang dali nating magbalik loob kay Lord. Amen po ba? Ang dali nating magsisi. Bakit? Dahil may salita ng Diyos na naitanim sa ating puso, na nagbago ng ating buhay. Kaya ang sabi ng Romans 12:2, huwag na kayong umayon sa takbo ng mundo, kundi magbago na kayo ng inyong isipan, that you may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. No? Be not conformed to this world. Kaya ang isang taong hindi makakaayon sa takbo ng mundo ay ang mga taong nakarinig ng salita ng Diyos. Ang mga taong ang salita ng Diyos ay naitanim sa kanyang puso. No? Kaya mahalaga po ang salita ng Diyos na ito ay naririnig ng isang tao. No? Dahil ang salita ng Diyos, nilinis po tayo nito. No? Anong sabi ng John chapter 15 verse 2 o verse 3? Now ye are clean through the word which I have spoken unto you. Sabi ni Jesus, ngayon ay nalinis na kayo sa pamamagitan ng salita na ipinahayag ko sa inyo. Kaya ang salita ng Diyos, it cleans us. No? Nililinis tayo nito, ang ating puso, ang ating kaluluwa, ang ating isipan, ang ating buong pagkatao. Kaya napakahalaga po na ang salita ng Diyos, ito ay lagi natin pinapakinggan. Kung paano tayong everyday sa buhay natin, naliligo tayo physically, nalilinis ang ating anyong panlabas. Ang salita ng Diyos ang panlinis ng ating kalooban. Amen po ba? No? Andyan po ba kayo? Palapakan natin sandali ang Panginoon. Hallelujah. Amen. Kaya nga mahalaga na ang ating mga puso, binabantayan natin lagi. No? Guard your heart above all else. Sabi ng Bible, Proverbs chapter 4, verse 23. No? Sa lahat ng bagay, bantayan natin ang ating mga puso because it will spring of life. Dinadaluyan ito ng buhay, ang puso natin. Dahil ito nga ang sentro ng buhay. Pag ang puso ng tao napasok ng masasama, mga maruruming bagay, yan ay lalabas sa kanyang bibig. Kung anong laman ng puso, di ba? Siyang bukang bibig. Sabi ng Bible, alam nating lahat, no? Kung ano ang laman ng puso, ang siyang lalabas sa bibig, no? Kaya kailangan tinuturuan tayo ng ating Panginoon na bantayan natin ang ating mga puso. Dahil ito nga po ang unang-unang tinitingnan ng Diyos.
ang ating mga puso. Hindi yung anyong panglabas, hindi yung kung ano ang tinapos ng tao, kung ano yung background niya. Ang tinitingnan ng Diyos yung puso natin. No? Dito siya nakatingin. Kilala niya ang bawat isa sa atin ang higit sa pagkakakilala natin sa ating mga sarili. No? Alam ng Diyos, maging ang iniisip natin sa oras na ito, ang nasa puso natin, alam ng Diyos yan. He knows everything. No? He controls everything. He sees everything. Walang natatago sa Panginoon. Kaya nga po, kailangan talaga, para makita natin sino ba nga talaga ang may malinis na puso, ito yung mga nilinis ng salita ng Diyos. Salamat sa Panginoon dahil ang mga puso natin ngayon, ang naghahari dyan ay si Jesus. Amen po ba? Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. Amen. No? Proverbs 27 verse 19. As a face reflected in water, so the heart reflects the real person. No? Kung paanong ang sa tubig po daw ang muka ay sumasagot. No? Sa muka, gayon ang puso ng tao. Sa tao. No? As in water, face answered to face, so the heart of man to man. No? Kaya nga po ang tao, nakikilala mo siya sa kanyang kilos, sa kanyang galaw at pananalita. The more na nakakasama mo siya, makikita mo, ang taong ito, mabuting tao. No? Ang taong ito, may magandang karakter. No? Kaya nga, karapat-dapat natin siyang samahan, karapat-dapat natin siyang mahalin, dahil itong taong ito ay mayroong dalisay na puso. Higit sa lahat, ang salita ng Diyos. Kaya mahalaga ang salita ng Diyos na i-impart sa puso na itatanim sa puso. Dahil ito yung nagtutuwid. No? Diba sabi ng 2 Timothy chapter 3 verse 16, no? All scripture inspired by God. No? It is profitable for doctrine, for teaching, for correction. Magagamit ang salita ng Diyos sa pagtutuwid, pagtuturo, pagbabago ng buhay ng tao. Kaya nga, salamat kay Lord dahil nung unang araw nating marinig ang salita ng Diyos, no? Doon unti-unti nababago ang ating mga puso. Amen po ba? No? Pangalawa, marks of a pure heart, it is giving without expecting anything in return. Ang isang may dalisay na puso, nagbibigay siya ng wala siyang inaasahang anumang bagay na ibabalik sa kanya. Yun ang tao may dalisay na puso. No? Na kapag ikaw ay nagbigay sa kapwa, nagbigay ka sa sino mang tao na tinulungan mo, hindi mo na inaasahang may babalik sa iyo. Pero hindi magugulat ka dahil sa ginawa mo sa kapwa mo, no? Isang araw makikita mo yung ginawa mo sa kapwa mo, gagawin din sa iyo. Amen po ba? No? Yan po ay nasa banal na kasulatan. Kaya nga sa ating pagbibigay, ayon sa 2 Corinthians chapter 9 verse 7, no? You must each decide in your heart how much to give. And don't give reluctantly or in response to pressure. For God loves a cheerful giver. No? Mahal po daw ng Diyos ang may nagbibigay ng kusa. Kaya sa ating mga pagbibigay sa gawain ng Panginoon, no, sa pag-donate natin, minsan nagkakaloob tayo ng maraming bagay para sa church dahil mahal natin ang Panginoon, mahal natin ang ating pastor, ang ating pastora, nagbibigay tayo. At huwag tayong umasa, huwag natin isipin, magbibigay ako dahil may ibabalik sa akin si Lord. No. Magugulat ka na lang dahil sa puso mong bukas at dalisay na ikaw ay may pusong mapagbigay, magugulat ka, ang daloy ng biyaya sa iyo, tuloy-tuloy, walang patid. Dahil sa iyong pusong dalisay na mapagbigay. No? Giving without expecting anything in return. Kaya nga, people who are a pure heart, no, ang isang taong may malinis at dalisay na puso, nagbibigay siya sa kapwa niya, no, na gusto niya ang kapwa niya ay maging masaya. At kapag nagbigay siya sa kapwa niya, maging lalo na sa church, no, kasi minsan may mga tao, nagbigay nga ng ganong bagay sa church, dumarating ang panahon, sinusumbat yung ibinigay sa church. No? Parang ipinagmamalaki. Praise God, wala dito noon. Amen. No? Pag may binigay ka kay Lord, may binigay ka sa church, bahala na si Lord doon. No? Para kay Lord yun at sa kapurihan ng Panginoon, hindi na kailangan banggitin. At kasi minsan inuulit-ulit. No? Para baga nagmamalaki, ako nagbigay niya na. Kung hindi dahil sa akin, hindi maganda ang ating tugtugan, hindi maganda ang ating sound. May mga ganong tao no? Sabi mo sa katabi nyo, hindi ikaw yun. Hindi ikaw yun. No?
Wala dito noon. Pag tayo ay nagbigay sa church, kusang loob, bukal sa kalooban, hindi ka pinilit, hindi ka tinulak, nagbigay ka ng kusang loob, biniles mo si pastor, si pastora, nagkaloob ka ng anumang bagay sa church, no? Masaya ka na dahil binigay mo yung kay Lord. Amen po ba? No? Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. No? Yun ang taong may dalisay na puso, malinis na puso, na kapag nagbigay siya, no? Lalo na sa Panginoon, yung ating mga offering, yung ating mga tithes, no? Bagamat may pangako ang Panginoon na magbigay ka at bibigyan ka, dahil dalisay ang puso mo, tapat nating ibinibigay kay Lord ang para sa Panginoon. No? At kung mayroong pangangailangan ng church, andun ang talagang very generous ang maraming mananampalataya, very supportive sa church, sa gawain ng Panginoon. Mahal na mahal niya ang ministry. No? Kaya naman nandun ang kanyang kusang loob na nagbibigay para ma-level up, para gumanda ang music ministry, ang sound system. No? Ganun po ang mga Kristiyano. No? Hindi na siya umaasang dahil nagbigay siya, iniisip niya, ay babalik ito ni Lord sa akin. No? Pag ang tao may malinis na puso, at nagbigay ka ng kusa kay Lord, alam ng Diyos yan. Dahil nga, totoo naman, what you sow is what you reap. No? Diba? Galatians chapter 6, verse 7, God cannot be mocked. Whatsoever a man soweth, he shall also reap. Ano man ang itanim ng tao, aanihin niya rin yan. No? Kaya sabihin sa katabi nyo, kapatid, huwag kang magsasawa sa paggawa ng mabuti, sa pagtatanim, dahil sa takdang panahon, aani ka. No? Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. Sigurado po yung pangako ng Diyos yun eh. No? Nagtanim ka eh. Hindi ka pwedeng hindi aani anumang itinanim mo. No? Yung isang butil ng kamatis, isang butil ng mangga na itinanim mo, pag naging puno yan at namunga, yung isa mo, naging libo-libo. No? Ganyan po ang prinsipyo ng Diyos. No? Kaya ang isang taong may dalisay na puso, nagbigay siya, hindi na siya umaasang gagantihan siya o may ibabalik sa kanya. Pero magugulat ka na lang dahil sa nagkaloob ka, no? Maalala mo, ito pala yung mga ibinigay ko, binabalik sa akin, nakalimutan ko na ito. No? Di ba nangyayari po ba sa inyo yan? Amen? No? Na once na nagbigay ka, so yan ang marka ng isang merong tunay na dalisay na puso. Pangatlo, no? Treating everyone with respect. Ang isang taong may dalisay na puso o malinis na puso, tinitreat niya ang bawat isa ng may paggalang. No? Marunong siyang rumispeto. Kinikilala niya at he acknowledge or she acknowledge na ang taong ito dapat igalang. No? Dapat siyang irespeto. No? You treat everyone with dignity and respect. Nire-respeto mo ang kapwa mo. Kung siya man ay mayroong opinion para sa ganung usapin, nire-respeto mo siya. No? You treat others the way you want to be treated. No? Tinitreat mo yung ibang tao kung paanong gusto mo kang nilang itrato. No? Kinecare mo sila, inaalagaan mo sila. No? Kaya sabi ng Matthew chapter 7 verse 12, always do for other people everything you want them to do for you. That is the meaning of Moses' teachings and the prophets. Gawin mo raw sa iba ang nais mong gawin nila sa iyo. Kung ano yung nais mong gawin ng ibang tao sa iyo, gawin mo sa kanila. Gumawa ka sa kanila ng mabuti, gagawin ka rin ng mabuti. No? Gumawa ka ng masama, gagawin sa iyo yan. Kasi nga kung ano yung ginawa mo, gagawin sa iyo. Yan ang golden rule ng Bible. No? Ng salita ng Panginoon. Kaya nga, respect is one of the greatest expressions of love. Yung pagrespeto, no? Mahalaga po yung pagrespeto natin sa isa't isa. Kaya mahalaga po na yung ginagawa nating pagrespeto sa ating mga kapatid, sa ating kapwa, no? Ay mahalaga po na naipapakita natin, na ipapadama natin sa kanila. Kaya ang pusong malinis ay isang taong marunong rumespeto ng kapwa. Kinikilala niya ang taong ito karapat-dapat na pakinggan. Ang taong ito karapat-dapat na sundan. No? Ang taong ito karapat-dapat na irespeto. No? Kaya nga po, sa panahon nating ito, no? In nowadays, lalo na ngayon, yan, darating ang eleksyon. No? May kanya-kanya tayong opinion. May kanya-kanya tayong sinasabi. No?
Kailangan irespeto natin yung kanyang idea o opinion. No? No? Huwag nating ipilit sa kanya, hindi, ito ang gusto ko eh. Hindi, ito ang gusto ko. No? We have freedom to choose. No? Malaya tayong mamili lahat. No? Hindi tayo kagaya nung napapanood natin sa TV. No? May picture pa doon sa loob ng church. No? Na para bagang nadudungisan ang loob ng church. Hindi po ganon. Ang tao dito po sa atin, sa J. Blue family, malaya po tayong lahat. No? Na pumili sa darating na eleksyon kung sino ang gusto nating maging pangulo, maging mayor, maging governor, maging congressman, maging senador. No? Hindi po tayo nag-i-endorso. May kanya-kanya tayong choice sa buhay. Malaya po tayo. No? At irespeto natin kung ano ang kanyang desisyon. Amen po ba? No? Because at the end of the day, kung sino man ang manalo dyan, ako naniniwala, nakaready na yan eh. Itinakda na ng Diyos kung sino talaga ang susunod nating leader ng bansa. Daniel chapter 2 verse 21. God changes the times and the season. He removed all kings and put new king. No? Inaalis niya yung dating leader, naglalagay siya ng bago. Kaya ang prayer ko kay Lord sa mga nagdaan, Lord, ilagay mo sa puso't isipan ng mga Pilipino kung sinong nararapat na ihalal. Ipanalangin natin, pag-aralan natin yung kanyang background, no? At ipag-pray talaga natin sa Panginoon. So mahalaga po yung respeto natin sa isa't isa, no? Huwag natin siya i-condemn, huwag natin ipilit yung gusto natin sa kanya, no? Irespeto natin kung ano ang kanyang pasya. Andyan po ba tayo? Amen? Palapakan natin ang Panginoon. Amen. No? Dahil after na eleksyon, magkakapatid pa rin tayo, iisan tayong pamilya sa Diyos, no? Hindi dapat mag-away-away kasi kung minsan may mga pamilya akong narinig, gusto si ganito, gusto si ganyan, nag-aaway dahil lang sa election na yan. No? Hindi po tama yun. No? Hindi po tama yun. So treat others the way you want to be treated. No? Itrato natin ng iba, gusto natin irespeto tayo ng kapwa natin, irespeto natin siya. No? Ulitin ko, respect is one of the greatest expressions of love. Why is it important to treat others well? No? Bakit mahalaga po yung pagtatrato natin sa iba? Tignan po ninyo, no? Sa pamamagitan ng pagrespeto natin sa ibang tao, no? Ang ating buhay ay nagiging madali. Hindi tayo mahihirapan, no? Nabibuild natin yung relationship sa kanya. Kasi hindi mo siya kinokontra at kinakalaban. Una, no? Bakit mahalaga ang pagtatrato natin sa iba? No? Una po nito, may tatlong dahilan. No? It helps others. Nakakatulong ito sa iba. Bakit? No? Marami kasi mga tao ngayon, may kanya-kanyang struggle sa buhay. May mga dalahim pasanim. No? Kung hindi mo irerespeto ang kanyang pagkatao, ang kanyang desisyon, ang kanyang ginagawa, makakabigat pa ito lalo sa kanya dahil nga may struggle na siya, may problema na siya. No? Hindi mo na respeto kung ano man yung kanyang trabaho o ginagawa o desisyon, nakadagdag ka pa ng bigat sa kanya. Pero, nung kumadaman niya ang pagmamahal sa iyo sa mamagitan ng pagrespeto natin sa kapwa natin, no? Ito ay nakatulong sa kanya. No? Andyan po ba kayo? Amen? Nakatulong ito sa kanya. So, 3 reasons why it is important to have respect for others. It helps others. Pangalawa, it builds positive relationship. Nabibuild natin yung positibong relasyon sa isa't isa. No? Lalong nagiging maganda yung samahan. Kaya nga, pag tinitreat natin ang ibang tao, ina-appreciate natin yung nagawa niya, no? Nabibuild yung relationship, lalo siyang nabibless, natutuwa. Dahil tayong tao, naghahanap tayo ng minsan ma-appreciate yung ginawa natin eh. Di ba? At dahil doon, lumalakas ang loob mo, lalo kang nagiging mapursige. Determinado na gawin yung ipinapagawa ng Diyos sa iyo. No? Kaya nga, mahalaga po na yung mga ginagawa ng bawat isa sa atin, tinitignan natin, okay yan, na-encourage natin siya. Na-appreciate natin na yung kanyang ginawa. Kaya nga, nabibuild yung positive relationship dahil sa pagrespeto natin sa kanya. Pangatlo, it teaches our children. No? Tinuturuan nito ang ating mga anak. When we show respects, no?
it will be absorbed by our children. No? Na-absorb ito ng ating mga anak eh. Kasi nakikita ng mga bata kung paano mo i-treat yung kapitbahay mo, kamag-anak mo, tiyo mo, tiya mo, o loved ones mo, nakikita ng ating mga anak yan, na-absorb nila yon. Kaya yung pagrespeto, the way you respect other people, especially yung ating mahal sa buhay, no? Ang mga anak natin, nakikita nila yan. Meron nga isang pamilya, no? Yung mga anak niya, dalagat binata na. Itong mga anak na ito, nakikita nila sa kanilang mother, na yung kuya ng kanilang mother ay hindi ganong nirerespeto kung sagutin at kung utusan, samantalang kuya niya yon. Kaya dahil nakikita ng mga anak kung paanong respetuhin ng mother nila, yung tito nila, hindi nirerespeto, kaya yung mga anak na absorb, kung sagutin at sigawan yung tito, walang galang doon sa tito. No? Kasi nakita sa magulang na yung tito nila, na kapatid ng kanilang mother, hindi niya nirerespeto. No? Kaya alam niyo, mahalaga po yung pagrespeto eh. No? Yung marunong tayong rumespeto, minsan sa loob din ng church nangyayari yan. No? May mga tao kahit matagal ng Kristiyano, hindi niya alam ang tamang ethics o kung paanong kumilala ng kanyang kapwa, no? Ng kanyang leader. Dahil kami namang mga leader, kami mga pastor, hindi naman namin kayo tuturuan ng ikasasama ninyo. Ang itinuturo natin lagi dito ay moral and spiritual values sa ikabubuti ng bawat isa. Amen po ba? No? Kaya nga ang pastor, ibinigay ng Diyos yan para gabayan tayo, para i-guide tayo sa tamang landas ng buhay. Kaya ang sabi ng Jeremiah 3:15, I will give you the pastor, the shepherd, who will teach you the knowledge and understanding. Yan po, kaya tayo binigyan ni Lord ng ating mga pastor para tayo turuan ng kaalaman, no? Ng pagkaunawa. Kaya nagbigay ang Panginoon. Kaya thank God, narito po kami handang maglingkod sa bawat isa sa inyo. Amen po ba? Palapakan po natin ang Panginoon. Hallelujah. No? Respect starts at home. Tandaan po natin, ang respeto nagsisimula sa tahanan. No? Pag sa loob ng pamilya, hindi marunong magrespeto sa isa't isa ang mag-anak, no? Maaring sa labas magaling siya, sikat siya, pero pagdating sa bahay, baksak, no? Marami pong ganyan ngayon. Kaya tayo mga Kristiyano, tayo mga mananampalataya, no? Ipakita po natin na tayo na mga anak ng Diyos, sa atin nagsisimula sa loob ng tahanan ang respeto. At yan ang isang marka ng dalisay na puso. Marunong tayong kumilala ng mga taong dapat irespeto natin. Dahil kung ano yung ginawa mo sa kanya, gagawin din sa iyo. No? Amen po ba? No? Pang-apat, no? Marks of a pure heart, not able to stay angry with other people. Not able to stay angry with other people. Hindi siya nananatiling may galit sa ibang tao. Yes, minsan nagagalit ka, no? Bilang tao, may damdamin na sasaktan, pero ang isang tao may dalisay na puso, hindi na nanatili yun. No? Karanasan ko po, marami na akong karanasan nung kami po nasa Mindoro. No? Bukas makalawa, yung ginawa sa akin ng mga kapwa ko, pastor, wala lang, parang nakasama ko pa nga uli, naka-fellowship ko pa. No? Wala sa akin. No? Kasi pag ang puso ng tao ay merong kang tama at maayos na relasyon sa Diyos, no? Hindi mo hahayaang manatili sa puso mo kasi ikaw magsasuffer eh. Biro mo, siya walang galit sa iyo, tapos ikaw naman punong-puno ng hatred, ng bitterness. Ikaw nagsasuffer, samantalang siya wala. Talo ka. Amen po ba? Kaya mahalaga po ang puso natin eh. No? Lagi nating iniingatan kasi dinadaluyan nga ito ng buhay. No? Ito ang sentro ng ating pagkatao. Kaya nga, he or she don't want to hurt someone. No? Ayaw ng isang tao na makasakit ng kapwa niya. No? Minsan nga, nagka-share kami na ating pastora, pareho kami. Pag may mga tao kung minsan kakausapin, yung para wag na lang siyang masaktan, no? Hindi ka na magsasalita na maraming bagay kasi ayaw mo makasakit ng iba. No? At dahil ikaw naman panatag ang kalooban mo, ayaw mo makontaminate ang kanyang isip, mag-isip pa ng mga negatibo at pangit, no? At dahil ang puso natin ay magaang at maluwag, no? Hindi hinahayaan ng isang taong may dalisay na puso
na manahan sa kanya ang puot at galit. Dahil pag ang isang Kristiyano nanatili sa puso niya ang puot at galit, pinapaiksi niya ang teritoryo niya, pinapaikli niya. Ayokong dumaan doon, nandun yung galit ako ron eh. No? Dito nga ako sa kabila. No? Imbis na lumawak ang jurisdiction mo, ang place mo, ang lugar mo, umiiksi. Kasi, ay, nandun ang bahay ni brother eh. No? Ayoko umatin dyan kasi ganyan dito eh. No? Ganyan-ganyan. Marami kang iniisip. No? So, kaya ang isang taong may dalisay na puso, no? Hindi ka nagtatanim, hindi ka naglalagay sa puso mo ng mga pabigat kasi ikaw din na magsasuffer. Sa Bible, alam nyo ba, may isang taong hindi lang nainggit at dahil sa galit, pinatay ang kapatid. Sino yun? No? Si Cain, pinatay si Abel. No? Bakit? Hindi nalugod ang Diyos sa kanyang inihandog. No? Mas nalugod ang Diyos kay Abel. At dahil doon, nagtanim siya ng galit. At ang galit pumapatay. No? Kita nyo, pinatay ni Cain si Abel. Dahil lang sa galit yun, may kasama pa inggit yun. No? Kaya sabihin sa katabi nyo, kapatid, huwag ka magtatanim ng galit. No? May bunga yan. No? Magkakaroon ng bunga yan. No? Anong bunga? Magkakasakit ka, manghihina katawan mo, madedepress ka kasi iniisip mo eh, si ganito, si ganyan, ganito, ganito. Ayun po, ano na pumapasok sa isip mo, nape-pressure ka na, naapektuhan ng katawan mo, pati spiritual life mo, hanggang nanghina ka na, hindi ka nadadalo, andyan naman ang pastora natin, kamusta, ganito, ganyan, ayun, na-counselan, lumakas, sumigla, no? Kaya alam niyo po, tayo po mga mananampalataya, no? Upang magkaroon tayo ng tunay na dalisay na puso, huwag nating hayaan na manatili sa puso natin, no? Yung mga bagay na yan, kasi spirit yan eh, na nagpapahirap sa isang Kristiyano. James 3:16, ano po ang sabi dito? For where envying and strife is, there is confusion and every evil work. Kung saan daw naroon ang panibugo o yung galit, no? O poot, no? Masamang gawain, nandun na lahat ng masama, kaguluhan. No? Kung saan naroon ang galit. Kaya nga, ang bawat isa po sa atin, lagi tayo mag-iisip ng positive. Sabihin nyo, positive. No? Ganun lamang po, Philippians 4:8. What things soever are true, honest, good report, yun lamang isipin natin. Minsan may malilit na bagay, pag in-entertain mo, ayun, lumaki na sa isipan mo, sa puso mo, nag-isip ka na ng negatibo, ng pangit, wala, hindi ka naka-move on. No? Maliit na bagay lamang yon. No? Kailangan, lagi tayo, kailangan be positive eh. Huwag nating entertainin ng negative. Lagi tayong maging positibo. No? No? Laging maganda yung ating pananaw. Kaya naman makikita mo, ang buhay Kristiyano mo ay laging masaya. Amen? No? Tignan nyo ang katabi nyo, masaya ka ba? Amen. No? Siyempre, masaya tayo. Bakit? Dahil si Kristo ay lagi nating kasama. No? Without Christ, no? We can do nothing. Panglima, ang isang merong pusong dalisay, always ready to help. Siya'y laging handa na tumulong to make people happy upang ang mga tao ay maging masaya. No? Alam niyo yung taong matulungin, lalong gumaganda buhay. Ang taong matulungin sa kapwa, gusto niya ang kapwa niya sumaya, yan ang taong may malinis na puso. No? 1 Peter 1:22, having purified your soul by your obedience to the truth for a sincere brotherly love. Love one another earnestly from a pure heart. No? Yamang nilinis daw ng ang ating mga kaluluwa dahil sa ating pagsunod sa katotohanan, no? Ang pag-ibig na hindi pa kunwari sa ating mga kapatid, yan ang dapat mangibabaw. No? Kaya mag-ibigan kayo ng buong puso sa isa't isa. Kaya tayong mga merong malinis na kaluluwa, dahil sa pagsunod sa katotohanan, mayroong pag-ibig sa atin. At yung pag-ibig natin, hindi po pa kunwari. Kailangan yung pag-ibig natin totoo. At ibigin natin ang isa't isa. Kaya ang isang taong mapagbigay at tumutulong sa kapwa, kita nyo, laging pinagpapala yan. No? Bakit? Kasi giver siya, very generous siya. Proverbs 11:24, ang taong mapagbigay, lalong yumayaman. Agree po ba kayo doon?
Ngunit naghihirap ang tikom ng mga kamay. Verse 25, Proverbs 11, ang taong matulungin, sasagana ang pamumuhay, at ang marunong tumulong ay tiyak na tutulungan. Praise God. No? Sabihin sa katabi nyo, be generous. Be generous. No? Praise God. No? Pag tayo ay mapagbigay sa kapwa, makita mo, magugulat ka, ang favor ng Diyos laging dumadaloy sa iyo. Ang kalapitan ng Diyos, ang blessing ng Panginoon. No? Kaya pag minahal natin ang ating mga pastor, ang ating pastor, no? Unang magmamahal sa iyo ang Diyos. Hindi ka pababayan ng Panginoon. No? Alam niyo sa Lumang Tipan, may isang propeta, inutusan ng Diyos si propeta Elijah. No? Pumunta ka sa Sarephat. No? Doon sa Sarephat, may inutusan na raw si Lord, may kinausap na siyang isang babaeng balo doon. No? Pakakainin ka niya, paghahanda ka niya ng pagkain. Kaya nasa 1 Kings chapter 17, verse 8 to 16. No? Tignan po ninyo ito. 1 Kings chapter 17, verse 8 to 16. Then the word of the Lord came to him. Dumating po daw kay Elijah ang salita ng Panginoon. Sabi sa kanya, arise, go to Sarephat, which belongs to Sidon, and dwell there. Behold, I have commanded a widow there to feed you. No? Ayan. Kinausap na ron ni Lord. Inutusan niya na para pakainin siya. So he arose and went to Sarephat. And when he had come to the gate of the city, behold, a widow was there gathering sticks. And he called to her and said, bring me a little water in a vessel that I may drink. Sabi ni Elijah dun sa babae. And as she was going to bring it, he called to her and said, bring me a morsel of bread in your hand. And she said, as the Lord your God lives, I have nothing baked, only a handful of flour in a jar, and a little oil in a jug. And now I am gathering a couple of sticks that I may go in and prepare it for myself and my son, that we may eat and die. Biro nyo, last meal na pala nung mag-ina yun. Yung konting harina, lulutuin nila para maging pagkain. Pero anong sabi? Verse 13, and Elijah said to her, sabi niya sa babaeng balo, do not fear. Go and do as you have said. But first make me a little cake of it and bring it to me. And afterward, make something for yourself and your son. No? Igawa mo na raw siya, ipagluto ng konti. At saka niya gawin yung gagawin niya. Last meal na nga nung mag-ine. Pero anong ginawa ng mother? Sabi rito, for thus says the Lord, the God of Israel, the jar of flour shall not be used up, and the jug of oil shall not be empty until the day that the Lord sends rain upon the earth. And she went and did as Elijah said. So ginawa niya yung utos ni Elijah. And she and he and her household ate for many days. No, kita nyo? Nakakain ng maraming araw hanggat hindi pumapatak ang ulam. Na dapat isang pagkain na lamang ng mag-ina dahil ginawa niya ang pinagawa ng propeta ng Diyos, nagmultiply yung pagkain niyang dapat isang pagkain na lamang. Bakit? This widow woman blessed the man of God. Kaya yung pagpapala natin ginagawa sa ating mga pastor, no? Kita nyo ang balik? Anong sabi? Nakakain na mag-ina ng marami pang araw. Dapat isang pagkain na lang yun eh. Mamamatay na sila eh. Pero ginawa niya muna, ang sinabi ng propeta, pinagpala niya. Kaya anong sabi rito? Verse 15, verse 14, for thus saith the Lord God of Israel, the jar of flour shall not be used up, and the jug of oil shall not be empty, until the day that the Lord sends rain upon the earth. And she went and did as Elijah said, and she and he and her household ate for many days. The jar of flour was not used up. No, hindi na ubusan, hindi na tuyo yung lalagyan, according to the word of the Lord that he spoke by Elijah. Kaya alam nyo, no, once na sinuportahan natin ang ating mga leader, ang ating mga pastor, ang ministry ng Diyos na ipinagkatiwala sa ating mga pastor, ang Diyos hindi titigil din na pagpalain kayo. No? Gusto niyo po ba yon? Amen? Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah! Amen! No? Nakita natin ang babaeng balong ito. No? Last meal na nilang mag-ina. Pero binigay pa nila doon sa lingkod ng Diyos. Kaya pinagpala sila. No? Kaya ang sikreto ng blessing, nasa pagmamahal yan sa mga leader natin. No? Andiyan po ba kayo? Amen? Lastly,
No? Ang taong may pusong dalisay, humble heart. Meron siyang mapagpakumbabang puso and ready to admit sin. Handa niyang tanggapin kung siya'y nagkasala. No? Kasi may mga tao, alam ng mali, kitang-kita ng may kasalanan, ayaw pang aminin. Mataas pa rin. No? Kaya wala ang kalinisan ng puso. Nakita mo naman may pagkakamali, ayaw magpakumbaba at ayaw aminin. Kaya ang isang taong may dalisay na puso, ito yung taong may mapagpakumbabang puso. Andiyan po ba kayo? Amen? At inaamin niya, sorry po, nagkamali po ako, patawarin niyo po ako. Tapos, simple lang. No? Pero yung mga walang dalisay na puso, naku, makita mo ang kataasan niya. No? Kaya si David nag-pray Psalms 51 verse 1 to 7. Ito yung prayer niya, no? Sabi niya, Lord, have mercy upon me. O God, according to your steadfast love, according to your abundant mercy, blot out all my transgression. Wash me truly from my iniquity. Yun, inaamin niya yung kanyang kasalanan. And cleanse me from my sin. For I know my transgressions, and my sin is ever before me. Against you, you only have I sinned, and done what is evil in your sight, so that you may be justified in your words, and blameless in your judgment. Behold, I was brought forth in iniquity, and in sin did my mother conceive me. Nasa tiyan pa lang siya ng ina niya. Alam niya, nandun na yung kasalanan 6, behold, you delight in truth in the inward being, and you teach me wisdom in the secret heart. Purge me with hyssop, and I shall be clean. Wash me, and I shall be withered than snow. Verse 10, create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Kita nyo, inamin niyang nagkasala siya, nagkamali siya. No? Nagpapalika siya ng bagong puso kasi alam niya nagkasala siya. Ano yung kasalanan ni David? Murder and adultery. Kasalanan niya yung hari siya. Pero nagpakumbaba siya. Kung minsan may mga tao, no, may kasalanan na nga, ayaw pang aminin, ayaw pang magpakumbaba kasi walang pusong mababa. No? Kaya mahalaga po sa isang tao yung mayroong pusong mapagpakumbaba. Amen po ba? No? At ang isang pusong may dalisay, gusto niya lagi sa katotohanan, katuwiran. No? Ayaw niya ng mali, gusto niya ang katotohanan. No? Roman number 2, mabilis lang po. Signs of unclean heart. Ito, mahalaga po ito. Mga tanda ng may maruming puso. Judgmental. No? Yung mapanghusga. Wala nang ginawa kung hindi husgahan ka. No? Husgahan ng kapwa. No? Ikaw sinungaling ka. Ikaw magnanakaw ka. O di ihabla mo kung talaga nagnakaw nga ng makulong. No? May mga taong ganun mapanghusga. Bakit siya husga ng husga? Kasi yung puso. No? Anong sabi ng Matthew chapter 7 verse 1 and 2? Do not judge, and you too will be judged. Huwag kang humatol dahil hahatulang ka rin. For in the same way you judge others, you will be judged. And with the measure you use, it will be measured to you. Ayan. No? Kaya nga kung ano yung ginawa mong paghatol sa kapwa mo, darating din ang panahon gagawin sa iyo No? Kaya wala tayong karapatang hatulan ng kapwa natin. Ang Diyos ang hahatol dyan. Amen. At meron tayong batas. Kung talaga mapatunayan siyang pumatay, no, nagnakaw, hayaan natin ang batas ang humatol sa Kanya. No? Tayo mga Kristiyano, anong part natin? Ipanalangin natin. Amen po ba? Pag-pray natin siya. Pag-pray natin ang kapatid natin. No? Dahil kung ano ang sinasabi mo sa kapwa mo, no, hindi mo alam, baka nasa iyo rin. Di ba? Sabi ng Matthew, sabi po dito sa Matthew chapter 12, verse 33 to 35. Ano po ang sabi diyan? Either make the tree good and its fruit good, or make the tree bad and its fruit bad. For the tree is known by its fruit. Nakikilala raw ang puno sa pamamagitan ng kanyang bunga. You bride of vipers, how can you speak good when you are evil? For out of the abundance of the heart, the mouth speaks. Kung ano laman ng puso, lumalabas sa bibig yan. No? The good person out of his good treasure brings forth good. And the evil person out of his evil treasure brings forth evil. No? Kaya kung ano ang laman ng puso, yan ang lalabas sa bibig. Kung ang laman ng puso ng tao, marumi, masama, yan ang lalabas sa bibig niya. No?
Pero pag ang laman ng puso natin, pagpupuri sa Diyos, pasasalamat sa Panginoon, pagsamba sa Panginoon, no? Yun ang lalabas sa bibig ng isang tao. No? Kaya nga tayo mga Kristiyano, kung ano ang laman ng puso, yun ang lumalabas sa bibig. Kaya iniingatan natin ang puso natin eh. Dahil nakikita yan sa pagsasalita. At kuminsan pati na rin sa kilos. No? Di ba may kasabihan tayo, speaks louder than words. O action. No? Action speaks louder than words. Yung kilos natin, nagsasalita yan higit sa mga sinasabi natin. No? So kaya nga, ito ang isang tao na makikita nating merong hindi malinis sa tamang puso. Yung walang ginawa sa kapwa, kundi humatol ng humatol. No? Sabi mo sa katabi mo, huwag kang hahatol, hahatulang ka rin. No? No? Huwag tayo humusga ng kapwa. No? Ipagdasal natin siya. Kasi pag nanatili sa isang tao yung unforgiving spirit, bitterness, no? Wala, parang gusto niyang gumanti siya, no? Hayaan natin ang Panginoon. Kaya yan po ang marka ng merong hindi dalisay na puso eh, no? Judgmental. Pangalawa, desire to people down. Gusto niya ang tao bumaksak. Ayaw niya makitang masaya yung kanyang kapwa. Gusto niya masira ang buhay ng taong ito, no? Kaya pag may tao tayong kilala na gusto kang sirain, gusto masira pamilya mo, ang buhay mo, yun ang taong may maruming puso. No? Pero pagka ang tao gusto niyang gumanda, buhay mo, sumaya, yan, may dalisay na puso. Yan, tama ang puso ng taong yan. No? They don't want to see people are happy or blessed. No? Ayaw niya makitang masaya o pinagpala yung tao dahil nga sa galit eh. No? Kaya dito, walang may galit. Bawal po sa halangit yun. No? Walang Kristiyanong may galit. Amen po ba? No? Kailangan naghahari dito, love. Sabihin nyo, love. No? Pag-ibig ang dapat na naghahari. No? Merong story sa Bible. Ito po yung sa kasaysayan ng Book of Esther, si Haman at si Mordecai. Alam nyo si Haman? No? Itong taong ito, full of arrogant spirit, full of pride. No? He wanted all the Jews should be exterminated. Gusto niya lahat ng mga Hudyo masira, magkamatay na lahat. No? Bakit? Kasi si Mordecai, tuwing dadaan si Haman doon sa gate ng palasyo, hindi nagbibigay ng galang sa kanya. Hindi lumulod sa kanya. No? At dahil sa kanyang galit, gusto niyang sirain at wasakin ang buong Hudyo. Pero hindi ito nangyari. Inani niya yung kanyang pinlano at iniisip. Gumawa pa nga siya ng pagbibitayan no? Sa likod ng bahay nila para kay Mordecai. Anong nangyari? Bumalik sa kanya yon. Kumbaga sa balon na paghuhukayan niya para kay Mordecai, siya pala ang nailagay doon sa balon, nailibing. Siya binitay no? Na-reverse ang masamang plano at balak ni Haman. Kaya pag ang tao may maruming puso, ito yung gusto niya, masira ang kapwa niya. Kaya wala dito noon. Amen. Gusto natin ang kapatid natin, gumanda ang buhay, umayos, magamit ng Panginoon, umunlad ang buhay. Yan ang gusto ng isang malinis na puso. Pero pag ang isang puso ng tao'y marumi, wala siyang iniisip at ginagawa, kundi masira ang buhay ng kanyang kapwa. No? Pangatlo, exalting themselves. Ang isang taong may maruming puso at hindi dalisay, siya ang laging gusto na itataas. Siya ang magaling. Siya ang bida. No? Ako ang maraming nagawa. No? Siya wala. No? Lagi na lang siya. May mga ganung tao no? Siya ang naitataas. Proverbs 16:18, anong sabi? Pride goeth before destruction. No? Pag ang kapalaluan ay dumating, yan ang simula para bumaksak ang taong yun. Yang kataasan. No? Sa harapan po ng Diyos, wala naman talaga tayo maipagmamalaki. Lahat ng nagawa natin sa Panginoon, maliit man o malaki, zero pa rin tayo sa Diyos. No? Because it is God who works within us. Philippians chapter 2 verse 13. Ang Diyos ang gumagawa sa atin. Kaya natin nagawa ang isang bagay na yan dahil ang Holy Spirit ang gumabay sa atin na gawin natin yan. Hindi naman talaga sa atin. No? Kaya nga alam nyo ba si Lucifer, ibinaksak siya ng Panginoon dahil wala siyang ginawa at inisip at sinabi, kundi ako, apology.
Maraming ganun sa church, apology. No? Kaya dahil sa siyang itinataas ang sarili niya, nagkaroon na ng sakit na spiritual hydrocephalus. No? Nakita ba kayong mga malaki ulong pisikal? Sa spiritual, may ganun din eh. No? Wala dito nun. Amen. Sabihin sa katabi nyo, wala dito nun. Wala dito nun. No? Tignan nyo si Lucifer. Isaiah chapter 14, verse 12 to 15. How you are fallen from heaven, Lucifer, O day star, son of dawn. You are cut down to the ground, you who did the nation's law. You said in your heart, sabi niya sa kanyang puso, I will ascend to heaven above the stars of God. I will set my throne on high. Puro ako, no? I will sit on the mount of assembly in the far reaches of the north. I will ascend above the heights of the cloud. I will make myself like the Most High. No? Puro ako. Tutularan niya raw ang Diyos. No? Kaya yung mga taong meron sakit na apology, no? Delikado po yun. No? Verse 15, but you are brought down to Sheol, to the lowest depths of the pit. Ganyan po ang demonyo eh. No? Gusto siya ang naitataas. Wala tayong ibang itinataas dito kundi si Jesus lamang. Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. Amen. Kaya nga po ang pangalan ng ating church, Jesus Be Lifted Up Church. No? 2010 nang mag-speak po si Lord sa akin sa Macau. Bago ako bumalik dito ng February 9, nung 8 and 9 ng 5 a.m., nag-speak si Lord sa akin. Dinala niya ako sa John 12, kaya yung verse 32, yun po yung naging pangalan ng church. And I be lifted up on the earth, I will draw all men unto me. Kaya sa gawain pong ito, walang pastor, walang pastora, na itinataas tayo kundi ang Panginoong Hesus lamang. Amen? Dahil pag itinaas natin ang sarili natin, time will come, babaksak ang tao. No? Kaya sa puso't buhay natin, wala tayong iba itinataas kundi ang Panginoong Hesus lang. Amen? Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah! Pang-apat, no? Last na ito, deceiving heart. Ang isang taong may maruming puso, nadaya ang puso niya. Ang isang tao pagka-deceive, laging isipan niya, tama siya. Pero ang totoo, kita ng nakararami na mali siya. No? Dahil deceive, ang isipan niya, kaya minsan may nagpo-proclaim, ako na ang anak ng Diyos, para ang Panginoong Sus nasa isang tabi na, wala na. Siya na raw ang send the Father, siya na yung sinugo ng Ama. No? At ang mga followers, dahil nabulag na ang isipan at puso, na-deceive na, wala, bulag na sa katotohanan. No? Dahil na-deceive na eh. No? Kaya ang isang taong nadaya ng kalaban, no? Ang puso niya ay wala, nabalot na ng kadiliman. Biro niyo, sabihin ba naman na hawak niya ang kaluluwa natin? No? No? Siya ang sinugo. No? Kaya ang sabi ng Jeremiah chapter 17 verse 9 and 10, the human heart is the most deceitful of all things. Yung puso ng tao. Yan daw ang pinakamagdaraya sa lahat ng bagay, and desperately wicked. Who really knows how bad it is? But I, ang Panginoon lamang, search all hearts and examine secret motives. I give all people their due rewards according to what their actions deserve. No? Talagang si Lord lamang nakakabatid ng puso natin eh. No? Kaya ang bawat isa po sa atin sa umagang ito, no? Praise God, I believe na we are here for a one purpose. To exalt the name of Jesus, for us to be united na mahalin ng Diyos, paglingkuran ng Panginoon. Pinagsama-sama tayong lahat ng Diyos dito sa isang dahilan. Dahil gusto niya, wala tayong ibang itaas kundi siya lamang. Amen. No? Kung dati-rati, talagang bilang mananampalataya, walang ibang dapat na mag-hari sa puso natin kundi ang Panginoong Hesus at tayo'y bumaba. At dahil siya nag-ahari, itaas natin ang Panginoong Hesus. Amen. No? Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. No? Ang mundo ngayon ay sobra ng nadadaya ng demonyo, ng kadiliman. No? Marami ng tao ngayon ay nadideceive. No? Nandiyan ang lying spirit. Nandiyan ang deceiving spirit. No? Kaya pag ang isang tao nandun ang espiritu ng pandaraya sa kanyang puso, gusto niya manlinlang ng kapwa, gusto niya manloko ng kapwa, lahat gagawin niya para ma-deceive ang kapwa niya. But thank God, no? Namulat na tayo sa katotohanan. Amen. Malaya na tayo. Sabihin sa katabi nyo, malaya ka na.
No? Malaya ka na. Magagawa na natin yung totoong pinapagawa ng Diyos. No? No? Makakahayo na tayo kung saan man natin gusto dahil tayo'y pinalaya ni Lord. Amen. Palapakan natin ng Panginoon. Hallelujah. Ano ang rewards of having a pure heart? Anong sabi ng verse 25, chapter 24 verse 5? They will receive the Lord's blessing and have a right relationship with God, their Savior. Tatanggap tayo ng blessing. Anong blessing? Napakarami pong pagpapala. Physical blessing, emotional, material, financial, no? Maraming blessing na ibibigay si Lord sa atin. Handa po ba tayong tanggapin ang mga blessing na yon? Amen? No? Tumayo ang bawat isa atin. Sabi nung awit natin, a pure heart, that's what I long for. A heart that follows hard after thee. No? Pusong dalisay ang hingin natin sa Panginoon. No? Kaya ang bawat isa po sa atin sa umagang ito, praise God, the Holy Spirit is here, ready to bless us, to meet all our needs. No? At ang isang pusong tapat, ang isang pusong dalisay, talagang hangad niya na maparangalan ng Diyos, mapapurihan ng Panginoon. No? Sige po, mawit tayo kay Lord, awitin natin ito. A pure heart, that's what I long for. Yumuko tayong lahat at pumikitaas natin ang kamay natin sa Panginoon. A pure heart, that's what I long for. A heart that follows hard A heart after thee. that follows hard after thee. Pure heart, A pure heart, that's what I long that's for. what I long for. A heart that follows hard after A thee. heart that follows hard after thee. A heart that hides your word A heart that hides your word, so that sin will not come so in. that sin may not come in. A heart that's undivided. A heart that's undivided. The one who rule The and reign. one who rules and reigns. A heart that A beats heart that compassion. beats compassion. That pleases you, my Lord. Pleases you, my Lord. A sweet aroma A sweet aroma of worship. of worship that rises to Sa your Tagalog, throne. awitin po natin, pusong dalisay, Pusong dalisay ang aking nais. ang aking nais. Nalikhain mo, O Diyos, Likhain para sa akin. mo, Diyos, para sa akin. pusong dalisay, Pusong dalisay ang aking nais. ang aking nais. Nalikhain mo, O Diyos, Likhain mo, Diyos, para sa akin. para sa akin. Isang pusong tapat Isang pusong tapat na sa'yo'y na nagmamahal. sa'yo'y nagmamahal. Isang pusong sa'yo'y Isang walang pusong alinlangan. sa'yo'y walang alinlangan. Isang pusong tinitibok Isang na pusong ika'y itinitibok na ika'y parangalan. handog ko'y Handog pagpupuri. ko'y pagpupuri Sa'yo lamang. sa'yo lamang. Isang pusong tapat. Isang pusong tapat na sa'yo'y nagmamahal. Isang pusong Isang sa'yo'y pusong sa'yo'y walang alinlangan. walang alinlangan. Isang pusong Isang tinitibok. pusong itinitibok Yes, na Lord. ika'y parangalan. Handog ko'y pagpupuri. Handog ko'y pagpupuri Sa'yo lamang. sa'yo lamang, Jesus. Habang tayo pong lahat na kayo ko nakapikit, nakataas ang kanang kamay, sabihin po natin ang panalangin na ito, Panginoong Jesus, marami pong salamat sa paalaala mo sa akin. Nais mo, O Diyos, na magkaroon ako ng isang pusong dalisay upang makapanahan
sa iyong trono ng biyaya. Sa oras na ito, Panginoon, muli ako nagpapalinis sa iyo sa banal mong dugo na nabuhos sa krus ng Kalbaryo sa lahat kong mga pagkukulang, mga pagkakamali sa buhay. Gawin mong dalisay ang aking puso. Tunay ka maghari sa buhay ko. Handa ako maglingkod sa iyo. Handa kong sundin ang mga salita mo na natatanim sa aking puso. Marami pong salamat ngayong umaga. Punuin mo ako ng iyong presensya, ng iyong kapangyarihan. Maraming salamat, Panginoon. Ito po aking panalangin. Isang pusong tapat, awitin natin muli. Isang pusong tapat Yes, Lord, na na sa'yo'y sa'yo'y nagmamahal. nagmamahal. Isang pusong Isang sa'yo'y pusong walang alinlangan. sa'yo'y walang alinlangan. Isang pusong Isang tinipid pusong na ika'y tinipid parangalan. na ika'y parangalan. Ang lungko'y pagpupuri. At ako'y pagpupuri Sa'yo lamang, Jesus. sa'yo lamang, Jesus. Handog ko'y pagpupuri. Handog ko'y pagpupuri Sa'yo lamang. sa'yo lamang, Jesus. Handog ko'y Handog ko'y pagpupuri sa'yo lamang, Jesus. Father God, in the name of Jesus, Lord, thank you, Lord, for cleansing us by your blood. Panatili mo ang aming puso ay maging dalisay sa iyong harapan. Dahil ito ang sikreto tulad ng iyong pangako, Panginoon. We will receive the blessing coming from you. Lord, salamat po. Sineselyon ko na yung kapangyarihan, ang isang espiritu ng bawat isa po sa amin. May your covering be upon each and every one. Lord, in the name of Jesus, let your mantle of divine protection be upon the J. Blue family right now. Sa mga pastor mo, Panginoon, sa mga lingkod mo, sa mga manggagawa mo, sa buong music team, sa buong kongregasyon na ito, in the name of Jesus. Panginoon, salamat. May your favor, may your blessing, may your protection be upon each and every one. Thank you, Lord, dahil ang susi ng at ang sikreto, Panginoon, upang makita ka namin isang araw ay ang kalinisan ng aming mga puso. Salamat, Lord. We thank you, O God, dahil pinagpala mo ng bawat isa ngayong umaga. Receive all the praises, Lord, the honor, the glory, Father God. In Jesus' name, amen, amen. Palapakan natin ang Panginoon. Amen. Sige po, maupo ang bawat isa. Maupo muna po tayo. Bago tayo dumako sa ating Holy Communion, dahil per Sunday po ngayon, dako muna po tayo sa isang mahalagang gawain ng Panginoon at tayo po ay patuloy na makaranas ng iba yung pagpapala ng Diyos. Natawagan natin si Pastor Joseph Elorde, ating pastor ng Parañaque. Amen. Amen. So, mapagpalang umaga po sa bawat isa. Tayo po ba'y napagpala ng ating Panginoon? Amen. So, napakaganda po ng ating napag-aralan. Tunay nga po na ang Diyos ay nilinis na ang ating puso. Di po ba kaya po tayo dadako ngayon sa ating pagbibigay na kung saan kapag malinis ang puso mo, sigurado po, alam ko, tama ang ibibigay mo sa Panginoon. Amen? Kaya nga po, basahin po natin dito sa Malakay 3:10. Alam ko po, lahat to, alam natin. Alam ko po, lahat tayo, kabisado nga po siguro to. Ang sabi po dito, ibigay daw natin yung ating 10 bahagi. Amen? Alam niyo po ba, alam ko ikaw nagbibigay ng 10 bahagi. Para daw po, sa Malakay 3:10, matugunan ang pangangailangan sa aking templo. Amen? So, nagbibigay po tayo ng ikapo natin para daw matugunan ang pangangailangan sa templo. Alam niyo po ba kung anong benefits ng 10 bahagi na ibinibigay mo sa Panginoon? Ang sabi doon, bubuksan ko ang bintana ng langit. Praise the Lord po, mga magulang, mga kapatid. Dahil sa kalinisan ng puso mo, ang bintana ng langit bukas na sa iyo at sa akin. Amen? At anong pang benepisyo ng 10% na ibinibigay mo sa Panginoon? Hindi niya daw hahayaang
masira yung ating mga pananim. At ang pagpapala po ng ating Panginoon, kapatid, mararanasan mo sa buhay mo at sa buhay ko. Diba? Ang tanong ko po ito, anong gusto mong pagpalain ka ng Diyos? Amen. Ano po bang gusto mong mangyaring pagpapala? Kasi pag sinabing pagpapala, marami pong klase ng pagpapala. Pagpapala sa kagalingan, pagpapala sa pinansyal, pagpapala sa breakthrough ng buhay mo. Diba? Ngayon po ang tanong, pangalanan mo kung ano yung ibibigay mo sa Panginoon. Amen? Minsan po kasi, sabi, Lord, gusto kong pagpalain ako. Ano nga pagpapala ang gusto mong maranasan mo? Amen? Basahin po natin dito. Alam niyo po ba, yung 10% na ibinigay mo, yun po yung pagbukas ng langit sa buhay mo. Diba? At pag-aalaga sa lahat ng tinatangkilik mo. Basahin po natin sa 2 Corinthians. 2 Corinthians verse 9-10. Ang sabi po dito, ang Diyos na nagbigay ng binhing itatanim at tinapay na makakain. Anong sabi? Ang Diyos daw po nagbigay ng binhi. Anong binhi? Yung itatanim mo ngayon. Yung 10% po kasi galing sa Diyos yan, binalik mo lang. Nag-open po yung langit. Yung pagpapala ng Diyos, ibinuho sa'yo. Ang tanong, anong gusto mong pagpalain ng Diyos? Anong gusto mong itanim? Di ba parang tayo, pag meron po tayong lupa, nagtatanim ka, kunyari, ito, kamatis, itatanim mo. Siyempre, ang bunga nun, kamatis. Hindi naman pong bunga nun, mansanas. Amen? So, ano pong gusto mong pagpalain sa'yo ng Diyos? Pangalanan mo po yung itatanim mo ngayon. Kasi po, bukas na ang langit eh. Di ba? Wala pong aalagaan ng Diyos kung wala kang itinanim. Amen? Kaya nga po sa ating buhay, kung minsan nakakalimutan natin, akala natin nagbigay na ako ng 10%, Lord. Ang laki na po ng ibigay kong 10%. Pero ang totoo, para sa Diyos yun. Di ba? Hindi ka pa nagtanim. Amen? At ang sabi po dito sa mga lakay, hindi niya daw hahayaang may manira ng iyong mga itinanim sa ubasan. Amen? Kaya po kuminsan, na misinterpret natin na nagbigay ka naman talaga ng 10%. Pero ang totoo po pala yun, para pagpalain ka pa ng Diyos. Mag-offering ka. Saan po bang pinakamatabang lupa? Walang iba kundi sa Diyos, sa pastor, sa kapatiran, yun po yun. Amen po ba? Kaya nga po, sabi may kasabihan tayo, kapag may tinanim, may aanihin. Kapag sa Diyos nagtanim ka ng pagpapala, habulin ka ng pagpapala. Amen? Sabi mo sa katabi mo, habulin ka ng pagpapala, magtanim ka. Diba? Diba? Kapag nagtanim ka ng hindi pagsunod, hindi ka susundan ng pagpapala. Ganun po ang pamantayan ng Diyos eh. Kaya kung gusto mong umani ka ng marami, magtanim ka ng magtanim. Di po ba katulad ng sinabi ni Bishop? Kapag ka nagtanim ka ng isang sako, higit pa sa isang sako ang aanihin mo. Yun ang pamantayan ng Diyos. At ang pangako ng Diyos sa kanyang salita, sa Malakay 3:10, hindi niya hayaang masira o nantanga ang iyong mga pananim o yung kaibigan na bubuhay, yung lakas mo, patuloy kang bibigyan ng lakas ng Diyos. Patuloy kang pagpapalain ng Diyos. Yung business mo lalago. Amen? Ang sikreto, ano? Yung pagbibigay ng 10% bahagi at pagtatanim. Kaya sabi mo sa katabi mo, magtanim ka sa Panginoon. Amen? Napaka-importante po na magtanim ka. Di ba? Na kung saan, dito po kasi nakabase kung anong pagpapala yung ibibigay sa iyo ng Diyos. Tuloy lang po natin, di ba? Ang sabi pa po dito, ang Diyos ay nagbibigay ng binhing itatanim at tinapay na makakain. Sa 90% po na natitira sa atin, may pagkain na po doon. Minsan kasi, ang ginagawa natin, pati yung pananim, kinakain natin. Kaya kung minsan, kahit sumahod ka ng napakalaki, parang butas lang yung bulsa mo. Ang bilis maubos. Saan napunta yung pera? Ang bilis maubos kasi pati yung binhing pananim, hindi mo itinanim. Kinain mo. Yan sabi ng Diyos eh, may pagkain na nga para dun eh. Para po sa ating buhay, yung pagpapala, dumaloy, bukas na po ang langit eh. Ang sabi ng Diyos eh. Diba? Dahil ang kanyang salita, hindi babalik sa kanya ng walang kabuluhan. Kung ano yung pangakong hawak mo sa'yo ngayon, gagawin po ng Diyos sa buhay mo yan. Ang tanong ko, ano yung pangakong hawak mo? Na kung saan, sa oras pong ating pagbibigay ngayon, ang sabi po dito, wag po namang kainin yung pananim. Amen? Dahil pag kinain mo yan, ano pang aanihin mo? Amen? Meron na pong pagkain sa 90% po, siguro sobra-sobra na. Kaya nga po sa ating buhay, mga magulang, mga kapatid, minsan na misinterpret natin yung pagbibigay. Akala natin talaga nagbigay ka na ng 10%. Totoo po yun. Kaya lang po, yun yung access. Parang ganito po muli. Pag may business ka, kunyari, puhunan mo mga 1 billion. Hindi ka naman pwedeng makapag-put up ng business kung hindi ka pumuntang munisipyo, hihingi ng permit. Yeah? Pumunta ka ng munisipyo, hihingi ka ng permit para makapag-operate yung iyong business.
Ganun din sa Panginoon. Alam niyo po ba, yung blessing ng Diyos nag-ooperate na sa buhay mo. Bakit? Nagbigay ka ng 10% eh. Ano yung gusto mo? Pagpalain sa'yo ng Diyos, muli, itanim mo ngayon sa Panginoon. Amen. Para ano? Pagpalain ng Diyos yan. At ako po'y naniniwala at nananampalataya. At sabi niya sa kanyang salita, hindi niya hahayaang sirain ng kaaway yung mga bagay na itinanim mo sa Kanya. Amen? Palakpan po natin ang ating Panginoon. Tayo po'y manalangin. Ama namin Diyos na buhay sa matamis na pangalan ng aming Panginoong Hesus. Pagpalain mo po ang aking mga kapatid na magbibigay ng kanilang ikapo at ng kanilang mga offering. Lord, patunayan mo sa kanilang buhay na ikay Diyos na buhay na aming pinaglilingkuran. Tunay nga, O Diyos, na sa ang langit ay bukas na at mararanasan nilang masagana mong pagpapala at ang pagyaya mo ay walang sukat kalagyan sa kanilang mga kamaligaw, God. Lord, salamat ng marami. Pagpalain mo ang bawat isa, ang kanilang mga business, ang kanilang mga trabaho, ano man ang kanilang hahawakan, tatapakan, sasalitiin. Lord, samahan mo po ng iyong kapangyarihan. Lord, pinupuri ka namin, dinadakila sa matamis na pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen and amen. We bow our hearts, we bend our knees. Oh Spirit, come make us one. We turn our eyes from evil things. Oh Lord, we cast down our idols. So give us clean hands, give us pure hearts. Let us not lift our souls to another. Oh, give us clean hands and give us pure hearts. Let us not lift our souls to another. We bow our hearts, we bend our knees. Oh Spirit, come make us one. Open our eyes from evil things. Oh Lord, we cast down our idols. So give us clean hands, give us pure hearts. Let us not lift our souls to another. Give us clean hands, give us pure hearts. Let us not lift our souls to. Give us clean hands, give us clean hands, give us pure hearts. Let us not lift our souls to another. Oh God, let us be a generation that seeks your face. Oh God of Jacob. Oh God, let us be a generation that seeks your face. Oh God of Jacob. Oh God, let us be a generation that seeks your face. Oh God of Jacob. So give us clean hands, give us pure hearts. Let us not lift our souls to another. Give us clean hands and give us pure hearts. Let us not lift our souls to another. Amen. Praise God. Dadako po tayo sa ating Holy Communion.
Tawag natin ang ating mga usherep. Amen. Ginagawa po natin ito once a month bilang pag-aalaala sa ating Panginoon. Sabi nga po ng 1 Corinthians chapter 11 verse 23, no? Nung gabing ipagkanulo ang Panginoon, dumampot siya ng tinapay. At nagpasalamat sa ating amang nasa langit, pinagpira-piraso iyon at ipinamahagi sa mga alagad. Sabi ng Panginoong Hesus, ito ang aking katawan na inihandog para sa inyo. Kanin nyo ito, gawin nyo ito bilang pag-alaala sa akin. No? At tinawakan niya ang saro, at ang sabi niya, itong saro ng bagong tipan na pinagtitibay ng aking dugo. Sa tuwing kakainin nyo ito, ipinapahayag nyo ang kamatayan ng Panginoon at ang kanyang dugo na nabuo sa krus ng Kalbaryo. Ito po tayo manalangin. Lord, salamat sapagkat narito po ang tinapay, simbolo ng iyong katawan, na nabayubay sa krus at ang dugo mo, na narito ang Diyos, O God, simbolo ng iyong dugong banal, na naglilinis na aming makasalanan. Pagpalaan niyo nga po ito, Panginoon, at inaalala namin at pinapahayag na ang iyong kamatayan sa krus ay hindi nawala ng kabuluhan. Bless niyo po ito at magbigay kalusugan, lakas naming katawang lupa at kagalingan. Thank you, Father, in Jesus' name. Amen. Amen. Sige po. Kumuha lamang po kayo, hawakan mo na po ang cup. At the cross Hawakan about nyo muna po. Tumayo pag meron na. blood At umawit po tayo washes. kay Lord. Sabay-sabay po tayo maya-maya. There's no greater love than this. You have overcome the grave. Your glory fills the highest place. What can separate me now? You tore the veil. You made a way when you said that it is done. You tore the veil. You made a way when you said that it is done. At the cross I bow my knees, where your blood was shed for me. There's no greater love than this. You have overcome the grave. Your glory fills the highest place. What can separate me now? Thank you, Lord. Pakitaas po ang mga meron na. Yan, sa likod po, meron na po lahat. Lord, salamat. Hawak namin ang bread o ostya na ito, simbolo na yung katawan. Tunay nga, Panginoon, binibigyan namin ng mataas na pagpapahalaga ang kamatayan niyo sa krus. Nang dahil sa iyong kamatayan at sa tinaglay na latay, Panginoon, by your stripes we are healed. We claim healing, Lord. We claim divine health sa buhay ng bawat isa. Thank you, Father, in Jesus' name. Amen. Sabay-sabay po natin kainin. Lord, bless this juice, O God, at magsilbi po itong kagalingan din ang loob ng aming katawan, kalakasan, Father God. In Jesus' name, amen. Sige po, sabay-sabay natin inumin. Amen. Sige po, pasan nyo lamang po ulit pakanan, pakaliwa. Kukunin po ulit ng ating mga asherep. Patuloy tayo sa diwa ng prayer. May the love of the Father and the blessing of the Son of God and the sweet fellowship of the Holy Spirit be upon each and every one. In Jesus' name, amen. Amen. Malapakan natin. Amen. Maupo muna po ang bawat isa. At every first Sunday of the month po, pinagpe-pray po natin ang ating mga may kaarawan sa buwan na yon. Ngayon pong may kaarawan ng buwan ng Marso at maging yung anniversary ng wedding nyo, I'm calling everyone to please come forward para po magpe-pray natin. Sige po, meron po bang may kaarawan ng Marso? March? Yan.
Ayan, sige. Bro, sige ka. Ayan. Lahat na may karawan ng March. At kung merong anniversary, wedding anniversary, meron po ba? Ayan. Amen. Sige, harap kayo dito sa akin. Mga, ayan, kuya. Sige po, ituon natin lahat ang kamay natin sa kanila. Heavenly Father, we thank you, Lord, sa buhay po ng aming mga kapatid na magdaraos ng kaarawan sa buong ito ng Marso. Father, we pray that you grant the deepest desires of their heart. Lord, I pray, O Lord, na gamitin mo po sila sa kanilang desire na maglingkod sa iyo. And I declare open heavens upon them, even the good health, O God, satisfied long life. I release, Lord, in Jesus' name, your blessing upon them, O God, in the name of Jesus. Panginoon, salamat po na marami in the name of Jesus. Lord, nakikigala kami sa kanilang kaarawan sa araw na yon. Thank you, Father. We honor you in Jesus' name. Amen. Happy Birthday to you. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Thank you. Amen. Praise God. Mga ilang announcement natin. Amen. So tayo po dadako sa ating announcement. So ito po ang ating weekly activities po sa church. So ngayon pong every Monday, Wednesday, and Friday po, meron po tayong tinig ng pag-asa. So ito po ang ating morning devotion every 9 a.m. po through sa ating FB page po. Amen. So ito po ang ating bagong segment po tuwing Monday po ng gabi. So ito po ang Speak Live. So maririnig po natin yung mga testimony ng ating mga kapatiran po sa church po. So ito po ay every 7 p.m. po every Monday. Yan. Meron din po tayong evening program. So ito po ang ating midweek service every Wednesday 7 p.m. And soaking po every Friday 7 p.m. Yan. So, lahat po ng ating leaders and workers, so ina-encourage ko po lahat na umattend ng ating spiritual feeding po by Bishop Leo every Thursday 8 p.m. via Zoom po. Yan. Ay, every Tuesday po pala, sorry po. Yan. Yan. Meron din po tayong discipleship training. So, ang ating discipleship training po is by age po. So, lahat po ay ina-encourage ko na umattend ng ating discipleship training. So, meron po tayo para sa kids, sa youth, and sa young adult. So, kung makikita nyo po kung saan po sa SWAC po yung age nyo po dyan. So, i-approach lang po natin si Sister Clyde para sa kids. So, ako po yung sa youth. Si Brother Shelem and Sister Eyay para po sa young adult or young pro. Then sa ating adult women, kay Sister Arlene po. Adult men, Brother Rio. And kay senior adult po, kay Reb Estela po. So makikita po natin yung ating age bracket dyan. Meron din po tayong online prayer gatherings po na ginagawa po araw-araw. Every morning po. Sa ating mga fathers po, Monday to Saturday, 4 a.m. Mothers, Monday to Saturday, 5. And ating mga pastor po, Monday to Friday, 5 a.m. po. So approach lang po natin yung mga leaders po, every po ministry para po maka-join po ang bawat isa. Amen po. Yan, ini-invite din po namin ang ating mga youth po every Sundays po ng 7 p.m. So lahat po ng youth ay ini-encourage po namin na umattend at mag-join po ng ating youth fellowship. So para po makilala din po natin yung youth natin sa Mindoro, sa Sagana, and maging po sa yung mga bago po nating kasama ngayon sa church. Amen po. Yan, wag din po natin kalimutang i-like, i-follow, and subscribe po ang ating FB page and ang ating YouTube channel po na JB Elliott Church. Yun lamang po at God bless po. Closing prayer po natin. Maggagather po tayo ng mga 10 minutes. No? Lahat po ng buong music team natin dito, kasama music director natin, si Pastor Albi,
ang mga kasama natin sa Camellia, dito po sa Ghana, sa Parañaque, sa Evangelista, para po lalong ma-unite ang buong music team natin. Magkaroon tayo ng one language, one mission and vision. Tapos lahat po ng ating mga ilang pastora at mga future pastor, meet natin saglit dito. Tapos lahat po ng mga father, para ma-build po natin yung relationship ng lahat ng mga tatay, para empowered po lahat ng father natin. Ano? Pati rin po yung mga mother natin dito sa bandang kaliwa at saka mga youth. Yan nga po, Sister Lem. Tsaka yung sa dance, may mga youth tayong nasa dance na evangelista para maka-join nyo, Sister Abby. Siya po yung sa dance. Yun po yung mga nakarep ng best, no? At sa youth, Sister Len, ayun po. At yun naman pong finance, doon kayo kay Pastora Chic tsaka sa ating mga kasama sa finance. Doon po kayo sa may administration, sa admin room, doon po sa may paglabas dyan, nasa kaliwa. Ayun po si Pastora Chic, no? Para magkaroon kayo ng konting sharing, pag-uusap po doon, no? Ayan. So, sige po, tumayo tayong lahat. Amen. At ibalik natin kay Lord ang lahat ng papuri, lahat ng pasasalamat, no? Sabi ng awit, sa iyo ang papuri, Panginoon. Sa iyo ang papuri at pasasalamat, aming Diyos. Kaluwalhatian at karangalan alay sa iyo. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Kasama, ika'y kasama, o ano ang ligaya na darama. May pag-asa akong nakikita pagkapiling ka. Sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y narito. Ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Hallelujah, hallelujah. Yes, Lord, hallelujah. Ang puso namin para sa'yo lamang, O God. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Salamat, salamat, O Diyos, sa pusong dalisay, O God, na binigay mo po sa amin. Salamat, O God, dahil Ikaw ang Diyos na nagsabi, O God, na kami hindi mo pababayanan, hindi mo kaiiwan, O God. Ikaw ay laging kasama namin, O God. Salamat, O Diyos, sa pusong Ikaw, O God, ang nagbigay sa amin upang magkaroon ng kapayapaan, O God. Hallelujah, hallelujah. Salamat, O Diyos, sa aming napag-aralan sa umagang ito, O God. Salamat, O God, na ang tangi po naming dalangin ay
Hallelujah, Lord. Glory, Hosanna in the highest. Salamat po sa mga napag-aralan namin sa umagang ito, O Diyos. Ang dalangin po namin, magamit po namin ito sa pang-araw-araw naming pamumuhay, O God. Gabayan po kami ng Santong Espiritu upang ito'y magamit namin, O Diyos, na magkaroon kami ng pusong dalisay at na mayroon po kaming kapayapaan sa aming pamumuhay sa araw-araw. Salamat din po, O Diyos, sa buhay ng iyong anak na ginamit na si Bishop Leo, O Father God. Patuloy mo siyang bigyan ng kalakasan na nawala sa kanya at ganun din po, O God, ay ibalik mo sa kanya ito, O God. Patuloy mo siyang gamitin, O God, para sa kalalawak ng iyong gawain. Salamat din po sa buhay ng iyong mga anak na idinako mo sa lugar na ito upang makinig ng iyong mga salita. Patuloy nga pong ingatan mo kami, O Diyos, at sa natitira pong oras namin sa umagang ito, O God, sa iyong pagpalang kamay pinagkakatiwala po namin. Maraming pong salamat, Ama. Patuloy po, Ama, na dalangin namin, O God, ang paggabay mo at patuloy pong kami iingatan mo, O God, saan man kami rating po sa araw na ito, O God, sa aming mga pansamantalang tahanan, O Diyos, in Jesus' name. Marami pong salamat. Sa iyo po ang papuri, pasalamat sa natatanging pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen. And may the amen. Lord bless you and keep you. Yes. The Lord make His face shine upon you and be gracious unto you. The Lord lift up His countenance upon you, and God has given us shalom, shalom, peace be upon us. In Jesus' name, amen. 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 Ganito po, wala pong aalis.